Hi sister! So ito na ang ating French braid tutorial. I-section nyo lang yung portion na gusto nyong i-braid. Then after that, kuha kayo sa harapan portion ulit ng hair. Dapat yung nasa bandang tuktok. Then, i-section nyo ulit yun into 3. So magkakaroon ka ng left, middle, and right. After that, gawa ka ng unang layer. So, right, over middle, over left. Okay? So, after that, since sa left ako nagtapos, kuha ako ng portion sa left ulit. Then, imimix ko siya kung ano na yung nasa middle ko. Then, i-over ko ulit kung ano man yung nasa right ko. Higpitan mo lang yung pagkakabraid mo para hindi siya lumuluwag-luwag. After that, same procedure lang sa right. Since sa right, kuha ako ulit ng portion sa right. Imimix ko siya sa middle. I-over ko na ulit yung nasa left ko. Higpitan mo lang ulit. Then, yun na. Kuha ako ulit sa left. Imimix ko siya sa middle. Then, i-over ko ulit yung right. Kuha ako ulit ng portion sa right. Imimix ko siya sa middle. I-over ko na ulit yung nasa left ko. Then, yun na. Kuha ako ulit sa left. Imimix ko siya sa middle. Then, i-over ko ulit yung right. Basta, stick ka lang sa alignment ng sinection mo. Then, linis-linisin mo lang yung mga tutsang. Then, ayun lang. Repeat hanggang sa makarating ka na dun sa kung saang section or portion lang yung gusto mong idikit sa anit. Kapag ayaw mo na siya ng nakadikit, i-stop ka na. Then, yung normal braid na ginagawa natin. Basta, ang key is mag-stick sa alignment. Kaya, importante na i-section mo muna siya. Then, higpitan mo from time to time. That's it, sisters.